nandito naman tayo kay ma'am. Meron silang hindi ko alam kung anong ano to. Ano sir? Ay ma'am. Fly. Fly mouth? Stop it. Get some help. Hindi ko alam kung mamaya. Ayun oh. So nandito ulit tayo kaya Kuya Buddy. Sir, magkano dito sir sa cash niyo sir? Pag pangkaibigan, ano lang, 380 lang yan. 380? Oo. Murang-mura sir ah. Oo. Kanina 430, ngayon 380 na. Ayun oh. So yun ang kagandahan ng kuminsan pag pupunta ka ng late na kasi Oo. anong oras na ngayon mga kadudski is 9:45 na. Magkaya presong pagsaka na yan. Ayun oh. Meanwhile, Nagkatawaran mga kadudski kay Sir Buddy, madali lang kausapin. Binigay na nila. So magkano bigay niyo sir? 550 yung barako, 550, ano? 250 yung babae. 250. Ayun. Binili na nila. So yun nga, sabi ko nga mga kadudski, pagka medyo late, meron ring advantage yung late kang pumunta kasi parang binabagsak na yung presyo nila. Kay Sir Buddy tayo. Sir, thank you sir. Okay. Naulitin. Go. Dito naman tayo kay Sir. Sir, magkano dyan sa sasong? 600 yan. Yung itong sasong malaki sir, yan. Magkano yan? 650 naman. 50 lang daw pang pares na. Dito sir, native. 400, may 380. Yun oh. 370. Yun. So pinamura sir, 370 to 400. Dito na, mga native na nga. Dito sir, Parehas lang yung presyo. parehas yun. 350, 400, Pero 380 gano'n. may lahi to sir no? Oo, lahing manok yan. Lahi manok no, tama. Kalahin. So sir, anong pangalan nila sir? Lester. Lester, si sir. Rins Ramos. Yes, yun no. Sige sir, thank you. Ayun no. Ang lahi nito. Sir, anong lahi nito sir? Black Astrolog. Ito sir, Texas. Nahalo lang, oh. Nahalo lang, Texas ito. Ito yung Black Astrolog. Bago yun mga kadudski oh. Akala ko kabir lang sa Rhode Island eh. Magkano dito sir? 1.5. Itong malaki. Hindi pares Ay, pares na. Oo, mura na po yan. Seba, 3,000 yan. 1.5 pares, dalawa. Ito sir, yung Texas 500. Ayun. Kasi yung may-ari niyan, pupunta na ng Canada. Ayun. So yun. So yun mga kadudski, ito pala yung sikat ngayon sa ano ba yan? Sa online daw. Black Astrolog. Ewan ko kung tama yung bigkas ko. Pero 1.5. 1.5. Nandito pala si Judge. Judge, kumusta ang kaso? May kaso ba tayo, Judge? Tuloy lang, Judge. Ayun, ang pangalan nila, sir? Egay. Sir, yun si Sir Egay. Black Astrolog yung benta. Pupunta ng Canada si sir, kaya binibenta. Sige sir. Ayun oh. So dito naman tayo kay Ma'am. Meron silang bentang manok. Native to ma'am no? Magkano dito ma'am? Yan, 350. Isa no? 350 isa. Kahit na na dyan ma'am? Kahit ano dyan. Ayun, medyo malalaki dito. 350. Dito naman, Spitz Terrier. 1.5. 1.5. Yes. May babae lalaki na yan ma'am. Babae lalaki. Spitz saka Terrier yung breed niya. Maganda oh. Magkano mo? 1.5. Ayun no. Ayun, Labrador. Ito. 3.5. Alin dito ma'am? Ito, lapit. Labrador River. Parehas. Magkano ma'am? 3.5. Ano yun ma'am? Lalaki, babae? Lalaki pa yan. Parehas lalaki. 3.5. Ang laki nito. Tulog. Ang lupit. So yun, kay Ma'am Evelyn. Sa mga cute na aso. Sige ma'am, doon yun. Okay. So, tanong tayo ulit. Sir, dito sir, magkano? Ito mixed breed ng Ambol, pero yung ano niya, yung nanay niya, speed. Bigay ko lang ng 1.2.
1.2. Ano yan sir? 1,000 pwede na. Ah, pwede na. Ito aspin lang. Kahit 500, 400 pwede na. 500. Pero malalaki siyang aspin eh, no? Yun, 500. Pareho lang dito. Ito, aspin lang din to. Ayun oh. May bawas pagka sure buyer na sir. Oo, may bawas. Mapag-usapan yan. Yun. Kano dito sir? Ito, puro nakaklap to. Ah, may club. Oo. Nakano sa paper PC. Benta ko lang ng 300 ang isa. Ayun, 300 isa. Ito, may club na yung pang pwedeng Pang karera. karera. Ayun oh. Dito sir, Ito yung bato. magka Bentahan ko lang ng 130 ang isa. 130 isa. Ayun oh. Mas coffee. Mas coffee na. Meron na yun sir. Pagka maramihan, ba't konti lang ngayon sir? Nakuha na yung iba eh. Nakuha na. Oh. 130. Ayos. Dito sir, sa Rhode Island yan? Rhode Island. Benta ko lang ng 400 ang isa. Ayun, mas mura dito kaya sir. 400 isa. Ayun. Rhode Island. So yun mga kadusgi, kay Sir JR tayo. Sige sir ah. Okay. Ito, dito tayo kay Sir Jun. Ito sir, 400. askin lang to no? Pero pagka may tumawad ng 300, ibibigay Pwede ko. na. Yun, may 300, pwede na. Basta sure buyer. Sa surbayan yun. Ano na ito sir? Last up to, naka terrier. Ayun, may lahi na itong mga to, kaya ano. 2.5 pag babae, pagka lalaki 2K. Ayun, 2.5 pag babae. Pero pag sexy, 1.5. Yun! Yun, no? Lupit. Pwede, marami dito. Dito sir, 2.7 ang isa, 2.5. Bali, 5,000 yung dalawa. ano to sir? Ang poodle. Poodle. Poodle tsaka Maltese. Ah, crossbreed din. Mga balbon yan. Balbon. Maganda. Ayun oh, tapang nito. Dito lang yan sa Santa Claus. Ayun. Pangasinan. Sa mga ano dyan, gustong bumili. Ayun, Pupunta dito, every kay Sir Saturday Jun. po. Dapat maaga po kayo. Mga 5 to 9, 5 to 10, nandito Oh, po kami. late na to ngayon eh. Mga Medyo- 11, ganyan. Ayun. Yan, meron rin silang ano. Mga kalapate, may Kalapate. 200, may 150. Ayun oh, 200, 150. Dito sir. Sa rapid ko, sir. Magkapatid po yan, New Zealand. New Zealand, magkano dito sir? 800 pares. Pares na, 800. Ayun no. Rhode Island, dito sir, magkano? 600. Pag may tuwad na 500, binibigay ko na. Isa. 500 isa. Basta sure buyer. Ito, naka-club rin ko. Paper PC, 400 na lang. Paper meron. PC yan, naka-club. Ito, yung may club. Ayun. Naway pa sila. So yun. Kay Sir Jun tayo. Ayos. Sige sir, thank you. Okay lang. So dito naman tayo. Magkano dito ma'am sa inyo? 100 lang po. 100. Isa yun no? So yun 100. 200 pares ma'am. May bawas pa ma'am pag marami. Opo. Minsan kasi no-wholesale namin. Ah, may wholesale din. Magkano wholesale ma'am? 60 isa. Tapos silver. Ayun, 60 isa. Pagka wholesale yun, mga kadonski. Yan o. Baka may shoutout kayo dyan. Shout out po sa mga ka-hamster club ko po dito sa San Carlos. Dito rin po sa Hamster Club Galasyaw and Hamster Club Bayang Bangko. Ayun o. So yun, si ma'am. Anong pangalan nila ma'am? Hana po. Ma'am Hana. So yun, pagka gusto nyo ng hamster mga kadonski, kay ma'am Hana. So yun, thank you ma'am ha. Okay. Meron silang, hindi ko alam kung anong ano to. Plymouth po. Ano sir? Another one. Ay, ma'am. Fly, Plymouth. fly, Plymouth. Plymouth? Opo. Rock chicken. Hindi ko alam itong mga Plymouth rock chicken. Ano yung parang kalahi nun, no? Black Astrolog. ayun, yun yung nakita natin kanina, yung Black Astrolog. Yes po. Ito ma'am, parehas din. Dito. Iba po yan. Iba na naman, Ulit gata yan. pero malaki no. Opo. Ulit ang tawag dyan. So yun mga kadudski, ang dami natin nakita natin bago dito. Pang-breed po yan. Malalaki. Pero puro lalaki to ma'am no. Opo. Saan yung hinahid niya? Yung babae, wala kayong Wala lalaki. po. Ay. Ano, nagpapalahit po kami pero bawas ang
Magbabawas lang po. Papawas ng mga tandang. Ano to ma'am? Plymouth? Opo, Plymouth Rock Chicken. Plymouth Rock Chicken. So yun. Magkano dito ma'am? Ang original price po niyan, 1,000. 1,000. Isang piraso. Opo. Pero magkano bigay nyo ma'am? Ngayon sa lahat Pares. ano, pag maramihan, 600 ang isa. Ayun. So yung mga kadudski pagka maramihan 600 pero pag isa 1,000 lang. Dito ma'am sa may bulik na ano 600 po yata isa. 600. Pero ano rin to ma'am no malaking ano rin Malaking no. lahi din po yan, bulik. Ito. Dito ma'am sa Black Astrolog Ano, 1,000 ang isa. 1,000 isa. Wala nang ano. Ay native lang. Magkano to sir? Benta nyo? 500 na lang. Pero malaki rin siya. Tapos meron pa silang kalapati. So dito sir, magkano sir? Yung price range niya. 700, 600 dito. Yan, yan. Isang pares na yun. So dito mga kadudski, merong 600 to 700 pares na pala yun. Pero ito magagandang klase. Kita naman malilinis yun. Ayan. Yan ma'am, binibenta nyo rin yan? Opo. Magkano? Native, magkano yan ma'am? 500. 500 oh. Alago ko lang. Hala. Kaya lang pasaway kay benta ko na. Ayun, pasaway raw. So yun. Sa mga Plymouth Chicken, saka bulik, saka yung Black Astrolog. Kila ma'am. Ano pangalan nila ma'am? Kay Ma'am Weng, saka kay Sir Will. Ay, si Sir Will. Sige sir, thank you. Magkano dito sir, sa inyo? Itong ano? Bali, 55 lang ito sir. 55? 65. Ito kasi medyo malaki na, no? Ito, kagaya nito sir, magkano? 320. 320. Yung mga ganon sir? Ayan, 300. 300. So yun, no? Ito, malaki to, kaya 320. Yun, no? Kay Sir Valdez. May bawas pa rin yan mga yan, sir, no? Pagka bibili talaga. Ayun. Siyempre, may bawas lagi. Basta sure buyer, may bawas yan. Sige sir, thank you. Ayun, no? Ayos. Dito naman tayo kay sir. May benta silang rabbit. Ito sir, magkano dito sir sa rabbit nyo? 17 pares. Ito, Pares, 17. ito 1.7 dito. Pero New Zealand. New Zealand. May bawas pa yun sir? Oh, 1.5. So, Oh, 1.5 na lang. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ayun, no, may ganda. Ayun sir, dito sir, sa kalapati mo, magkano? May 250 ba? 250? Oh, may 300. May 300, 250, 300. Anong lahi niyan? Classic TV at ano, Margarita. Pangkarera na, no? Ayun, no? Ito sir, ano to? Rhode Island? Rhode Island. Magkano dito? Mupit dito. 150. Ayun, Rhode Island din pala to. Original yan na Rhode Island? Oh, pure. Pure? Ayun, pure Rhode Island, 150. Dito sir, 2.5. ano to sir? Bengala na? Pero ibang ano kasi to, puti. Yung nakita natin Bengala nun, parang gray. Magkano sir? 2.5. 2.5 pares. Pares na. Oh, pares lang. Ayun, 2.5 pares. Oh. Dito sir, sa ano to? Ano to? Rhode Island. Ah, Rhode Island to. Ito, anak niya. Ito yung anak pala. Ito yung makikita nyo na mga kadudski yung kalalabasan ng mga sisiw. Ito na yun. Magkano dito sir? 2.5. Pares ulit. Oh, pares lang. Ayun oh. 2.5 pares oh. So yan talagang legit yung Rhode Island nila mga kadudski. Kita nyo na yung ina saka ama. Ayun oh. Ayun dito. Laor. Laor oh. Magkano? 1K. Pares. Ayun 1K pares oh. Puro pares dito mga kadudski. Dito lang yung ano 200 lang no. Oh, 200. 250. 200, 250 isang piraso. Ayun.
So may bawas pa yun, sir? Meron pa. Oh, yun, siyempre may bawas pa rin. Anong pangalan nila, sir? Carl po, Carl. Carl, yun oh. So kay Sir Carl tayo. Mga Rhode Island, mga Bengal. Ayos. Hey, Carl, thank you ah. Okay. GoPro stop record. Lalaki. Sir, magkano dito, sir? Alin po? Itong Choking 4K po. anong pangalan nito, sir? Choking po. Chowking. Opo. Chowking. Ay, iba rin yun, sir. Ito, Modena naman po. Modena. Opo. Bali, 3.5 yung Modena po. 3.5 Modena. Yung Chowking, 4K po. mas mahal yung Chowking. Opo. So yung mga ka-Dudski, bago na naman. Chowking saka Modena. Ayos. Eto, sir, sa inyo rin to, sir. Opo. 500 yan, kung sa ano lang, bantam lang, ordinary. Random, ordinary, no? Crossbreed ng crossbreed lang. 500, sir. Dito, sir, sa native. Mga native sir, Cobra tsaka mga native. Oo. Magkano, sir, dito? Bali, 300 lang isa. 300 isa. Yes po. Ayun, mura na yun, 300. Kay Sir Jomar tayo sa mga ano, Bantam, saka yung native, saka yung bago doon, Chowking, saka Modena. Sir, thank you. Okay, dito naman tayo. So dito, sir, magkano dito, sir? 4,000 po. 4,000? Opo, Malaysian sirama yan. Ah, iba pala to. Yun, mas mura yun, no? Opo. Bantam regular. Ito, sir, Malaysian. Opo, Malaysian sirama. Sirama. Ayun. Ano yung 4,000? 4,000 pair po yan. Pairs na, o pares na. 4,000. Opo. Mas maliit. Ito maraming maraming variety si Sir JP dito ng maliliit. Oh. Ito, sir, magkano Ito to, sir? modern game po. Modern game bantam, 3,000 po. 3,000. Opo, isa. Parang panabong. Parang Peruvian, small version po. Peruvian. Peruvian. Opo. Parang meron na rin ako na tanong, pero hindi ko alam kung legit yung Peruvian. Kasi hindi tayo marunong sa mga klase, mga kadetski. Dito, sir, Ito rose kong bantam po, 4,000. 4,000 pares. Dami palang klase ng bantam, mga kadetski. Yun o, alain mo, natuto tayo kay Sir JP dito. Dito, sir, Sir, rare of color po. ito yung rare of color. Rare Archangel. white. Saan dyan, sir? Dalawa. Archangel yan. Archangel, yun. Ng mga white. Magkano yun, sir? 3K. Yung dalawa. Yung white na yan. Kasi ang breeder age niya, 7,000. Yung 6,000. Mga ano pala to? Hindi pala kagaya ng mga tigi 50, 100 na kalahati. Fancy niya, fancy. Fancy ito. Sir, dito magkano yung range niya, sir? Ito sir, 1K. Ay, yung almond, 1K. Yung ito, yung ano, 250 lang yan. mas mura to, 250. Danchi. Tapos itong red bar ito. 200 lang yan. 200. Tapos 250 rin yan. 250. Ito pala yung mahal. Sir JP sa si Sir James. Sir, thank you. Ayun oh. Dito naman tayo kay la ma'am. Ma'am, magkano dito, ma'am? Sa ano nyo? Malalaki ngayon to. Sa ano, paubos lang ito, 2.8 pares. 2.8 pares. 2.8, 2.5 itong ano, regular size. Ito, ma'am, lalaki. Pag yan na, lalaki, 1.8. 1.8. Opo. Ito, ma'am, magkano dito? Lalaki lang, 1.5. 1.5. Meron palang benta si ma'am, ano. Tawa. Ayun, wala. Kaso ang problema, lalaki ito, walang pamares. Pero meron din sigurado rito na makikita tayo. 1.5 lang, ma'am. Ito, ma'am. Barato na kaso. Magkano? 500. Ito, barako. Nag-iisa na rin lang, nabenta na kanina. Ito rin native. Dito naman native. 500 pares. Pares na. Ayan, oh. 500 din ito, dalawang babae. Dalawang babae, 500. Ito, pares, 500. Dito, ma'am, sa malalaki. Ano yan? Nabili na. Ay, Nabili na yan. Auto. Yun ay 350 yung
Ito 350 ito malaki. So ito 500 pares na. 500 pare. Mura talaga. Mura pa rin kay ma'am. Mura pa. Ayun. So yun ma'am, thank you ma'am ha. Ayun oh. So what's up mga kaduski, natapos na tayong umikot. So nakita nyo naman yung mga presyo.